Yan po, sinusubukan ko yung memory card na nabili ko. Kasi dito lang talaga nakakabili sila, sila Kuya Nolo saka si Vince nung nandyan kami kay Rica. Sa Bato wala. Parita daw. 5 hours. Hindi po. Padala mo sa papel ko. Ayan po, ito na yung gagamitin ko. Tinatry ko ng i-vlog itong bago nating memory card. Unang vlog ng memory card natin ay dito sa Balatan. Makikita natin yung service nila noon na tricycle nila mama niya, kung di mahirapan dito sa Ahon. Kasi araw ng Biyernes, nagtinda sila dito sa Balatan. Tinda sila ng paminta, asin, asukal, sa marami. Unang vlog sa Balatan ang ating memory card na pangpili. Yun muli, maraming salamat kay Kuya na nagtinda na itong memory card. At napakabait. Bigyan tayo ng discount. Ayun na. Amo. Yung tricycle na service nila. Try natin sa Ahon. Pero malakas. Ano ata ito? TMX. Tinan nga natin. Ay hindi. Yamaha. Yan na. Ahon na. Lakas ah. Dito sa kabila na paahon. Ay YTX pala to. YTX. Nandyan si mama nila noon na yung nagampon sa kanila, nakasakay dyan. Tapos yung tricycle inuupahan nila, taga-Bato rin siya. Ito na yung malupit na ahon. Yan. Tingnan natin kung malakas yung tricycle. Gapang Samuel, gapang. Okay. Maning-mani yung niya, yung ahon. Yun na yung pinakamalupit na ahon sa Balatan. Bali ko mataas biglang ahon. Ganyan dati yung trabaho ko. Itong mayawak na bandila.
vlogman. Mahirap yan pag yung napistuhan, yung wala man lang kahoy, talagang walang alisan. Kasi pag umalis ka, sigurado traffic. Tapos pag mahaba na, halimbawa nagkakaapat na kayo sa isang posisyon, so mahirap yan kasi minsan nagkakagulo sa sa sinyasan. Dito naman sa Cabanbanan. I love Cabanbanan. May kasal pala dyan Dadaanan yung bahay nila Mary. Ayun po yung Lake Bato. Ano po dito yung Lake Bato. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild.
hearts running wild. The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun. San Francisco. She puts her hand in Hello. Nag-ano? Nag-takbo. chase the night. Yo! Sana all! Malapit na tayo kila Mary. Hey! Hey! Kambing! Hey! Andito na tayo kila Mary. Dadaan tayo. Amo! Ay, dito na po kami sa ano. Parang Bacolod. Nagtatapos ako pa. Coco Martin and Ivana. At bukas, kung halimbawa yung gawa dito sa Bato, Sabado naman bukas, wala namang pasok yung anak ko, baka isama ko na lang yung anak ko dito. Ang problema, pinoproblema ko, pag umulan, mababasa yung anak ko. May tubig pa rin, oh, kabilaan. Masusubukan na natin.
i-edit tong bagong memory card. At yun, napakaswerte. Kasi sa Zamboanga, naghanap ako, wala. Puro 32 gig lang. Sa Bato, wala rin. 32 gig lang yung pinakamatas nila. Sa Iriga, ganun din. Yun, kaya pagkasabi ni Pula, napupunta daw siya ng pupunta siya ng Balatan. Kaya kasama ako. Tama nga ako kasi bibili ko ng memory card. Ayan. Tapos, pagtanong ko kay Kuya, hindi dyan talaga lagi bumibili. Si Kagat yung bumili na dyan. Si Vince, bumili na dyan. Kuya. So, pagtanong ko, sakto. Isa na lang to. Nag-iisa na lang na memory card. Kaya ibig sabihin, maswerte tayo. Para sa atin talaga tong memory card na to. At bago binigay ni Kuya, pinasubukan muna. Okay naman. Tapos ngayon, pag gawin na namin, ito na, ginamit ko ng mod vlog para malaman natin kung di siya magkukurap. Kasi yung ibang memory card nagkukurap. Yan. Sana hindi naman. Kasi yung sa kanila nga, subok na. Hanggang ngayon, gamit pa rin nila. Kasi yung sa akin, yung kasabay nitong GoPro na pinabilo kay Bayaw, halos kulang-kulang na to, parang ata yun eh, 2K yung bili, 128 din sa mall. Pero okay siya, kaso mahal. Balang ko sanang pabili dun sa asawa ko kasi nasa Maynila ang asawa ko. Kaso sabi ko, huwag na nga lang kasi mahal. Itaray ko na muna dito sa Balatan. Kasi lang, 700 lang. Okay. Napakainit. At pag-isipan ko bukas, kung isasama ko yung anak ko, baka yung dalahin ko yung yung sasakyan nila, biyanan, yung van. Gasolinahan ko na lang para maka-vlog tayo. At ayan po, Opo na. magandang tanghali ulit. Mataba. At yun, dumaan kami dito sa bahay nila. Hi At ayan, guys. magkapatid. Pumayat ka. Siyempre. Nga, Siyempre. na-recover ka naman. Ito naman na yun. Ang malaman. Ang baliktad, no? Sabi Ang muna daso. Ito naman yung tumaba na. Sabihan ni Kuya Gil. Ati taba. Sabihan na. Oy! Ito naman yung pumayat kasi nagkasakit. Kaya nakaka-recover na. Pero kabagay. Bagay man. So kami. Bagay man na din ang mataba. Bagay, Hi Kuya John. bagay naman na mataba. Bagay naman na payat. Hello. Masak pa lang ang katawan mo na yan. Kagod na. Kagod na. Bagay naman. Kahit mataba, payat. Healthy. Bagay. Kung ganun makamos. Tatawag ka ng kalaban mo. Magkika-favoritism? Favoritism. Sabi ko. You have favoritism? Oh my gosh. Ngayon muli nakatambay tayo din sa kanila. Alright. Yun. I know. Ganda ng I know pagbago. her. Ganda na ng bahay nila. You don't need to explain. You don't need to reveal it because I knew it. Ang init. Pagod. Puyat. Grabe si Biyaya, no? Isa sinulog ni... Ako. Isa sinulog ni ano? Isa sinulog ni... Ungi. Sino to? Sinulodi ka? Oo, sabi. Pag ako nagdudulag, sabi ni Tony ka nagdudulag, di ko maligapig unungon. Sabi ko, Karasi kagad. di ko yung gusto. Gwapo Super kan? kapalitin. Kagwapo lang niya, Ay, kagwapo. so, So na extra sa vlog na mo ko ano? So mo nagpa-feeding? So na extra sa vlog ko? sabi ka na ko, sino na Hi, ganda! Sino mo? Tapos ako grabe, kasi grabe sa dalagan ko kayo sa tatricyclean. Sino? Tumakbo daw siya, hinabol daw siya. Ay ganda pa na.
Sana all maganda. Tapos, doon yung lagi sa ano, sa compound. Pero may nga ulo ng atubangan. Sa school? Kasi nag-aabang yun. Matandaan to. Tapos, pero kapayag ko ano, Facebook. May Facebook dito. Kaya, Sige na, Tapos start ang- mo nga yung salamin. Ang malapit lang. Bagay, Dati no? ang ano nun, cover photo si Aw-Aw. Diba? sinabi nga ni Gato, Bagay yun. Facebook Yun. niya Parang galing sa ano, sa ibang bansa. I'm, ano, I-add ko na to si Chan Bang. galing po ako sa New York. New York. Yeah, New York City. New York. New York City. New York City. Hindi. Kumusta yung pagtinda nyo? Tayo naman. Naubusan? Bakit ka ba ito? Hindi. Hindi. Ano kasi ka pupunta doon? Ano ko Zoom? Madaling araw, no? Oo. Mga 3. 3 ganyan. 3 paalis pa lang dito, nandun na. Paalis ko lang. Paalis. Grabe. Kami? 3. Bago? Madaling araw. Ay, kinisok ako ni Mama for... 4:30 mo? 4:30? Ah, 4:30. 4:30 ka muna ka ano? Nagano? Nasa 1 oras din biyahe, no? Lalo na pala kung ano, kung baha dyan sa Bacolod. Ikot pa. Mas malayo. Ang dami kang pagganilyo. Nagtatampok po ako. Kaka-recover na Ah, so sana. ayun po. Okay na yun, ano, pakiramdam mo? So, Hindi na nag... Medyo okay na. Okay. Nagtitake. yun nga sana ay tutulong Gamot? ko ito. Kaso, lalo't na lang pa. Ano, diretso yung gamot o depende sa check-up kung sasabihin na Oo, depende Oo. kapag bumalik. Manila. ayan, at sana ano, tuloy-tuloy yung paggaling ni Badit kasi mayroon pag may sakit eh. Hindi makagalaw-galaw, no? Yeah. Bye-bye. Bye-bye. Ay ka sa mga ano. Ayan, dumaan lang kami dito, tapos mamaya At mahal. uwi na rin kami. Bye-bye, guys. Ika. Nakakapagod. Bye na. Garo, hindi mo ko pagbauin ka. Uy, abog mo. Pahinga, pakain yan, sigurado tulog, no? Tulog. Masarap. Masarap ng tulog. Amo! Sa school niya tulog ako eh. Huh? Joke lang. Joke lang. Babanigan ako. May pilit. Ano na matulog. Joke lang. Ang binubin ko. Tayo na. Tara. Doon na kami. Ayun po, uwi na kami ni Pula. Dumaan lang kami dito. Is it in shades? Sako. Sako. Ay, ano? Thumbnail. Picture na po. Oh! Ayun, uwian na. Ay, ikaw, no? At dumaan lang nga dito. Tapos Bye-bye. hanap kami ng my vlog. At hanggang dito lang yung vlog na to at maraming salamat. At ingat po kayo palagi sa mga sponsors, sa mga viewers at di lagi skip na patalasas. Ayan, bye-bye! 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 At soon, meron na akong ganyan.